Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Mangilologay kami kabaluyan na masantos maabig. Mangilologay kami kabaluyan na masantos maabig magayagan na kabosan po das kayo namin. Ipaparuntala kabaluyan sa programa ang Balitang Bayan. Numero no morning edition. Kadasayan na kabosan kabaluyan na Biyernes. Pizza 17 at bulan na Disyembre 2021. Kumadwa na agaw tanagagi ka at simbang gabi agagi kadasayan na kabosan o dasayan agaw o dasay bulan na Disyembre. Ilulugay mi kayo namin nagagi kaya masantos maabig magayagan kabosan po si kayo namin. Ila ko mo nagagi kaya malikod su kabosan nyo. Magayagi kabosan nyo kabaluyan. Tanjad sayang kabosan nagagi kat uyla kumon kabaluyan. Yakang giriyet kininsan siya agagi kanto kaman na sitwasyon. Anto kaman iray gagawin yun sayan oras, di ba? Naimbag nga bigat kada kayo amin apo DJ kay Lukuan ti Pangasinan maayo nga buklas kumuyo amin jad Western Pangasinan amin nyularan poro-poron Pangasinense kabaluyan masantos maabig magayaga ya kabwasan na ang botelya Biyernes pod si namin. Sa verse of the day tayo dasayan kabwasan malala po agagi kad Ephesians chapter 4 verse 32 taning kwanto agagi and be ye kind one to another tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Ulitin ko agagi ka, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Tanagagik tan para si kinamintan kabaluyan, dasayan na kabosan nagagik na sa Biyernes. Narumog kita nagagi kad Ephesians chapter 4 verse 12 para si kinamintan kabaluyan at sayan kabosan. Alon tila rin ba pataputangiran na balita impormasyon na dasayan na programa ay siyempre unon ti pagagi kaya so mismo na unon tayo kabaluyan ha so balita ya walay duaman lantinan positive agagik duara. Ya positive Omicron nagagi kaya kalobjad Pilipinas siya tagara South Korea, South Africa. Pituran close contact da niya. Duaran Omicron kaysa gagik negatibo od COVID-19. Very good ho. Salamat o Diyos sa katawan kabaluyam. Kahit pa paano medyo makaingas tayo na marako pada sarayan pang kanaunawa. Balot nang nangantimot ni balot kabaluyan. Iray arom niran na hindi na isans kumilik bayag sa 2022 bid ni personality Francis Leo Marcos. My goodness, ayaman nagagig so aga na talusan no paano tutan kabaluyan niya. Haya po naman ha. Magano ata nang nanganti agagi kay isa sa dalawang Pinoy naniniwala na babalik ang trapo o unong survey. Pero alwan sa atalin ng nanganti agagik no, nang nanganti raratan kabaluyan. Ay nako po, hanggang po'y nagawan tita nagagik, no, agingan na, ay, nang nanganti lay agagik kay, so kipapasan nin magano'y panaon. Takilingan tayo agagik sa pag-asa, at sarayan na kaplasan, piano namtan tayo agagik so update no inerlay kulaanon bagyon si Udit, yaya agagik at ano siyang, talagang kikiwakiwya at pigarara agagi kaya partiya dinalanan to niya ulnan lanfolan to niya kabaluyan si katona nang nanganti pagagi ka at weather update tayo at sayan kaplusan magano tani general weather daily weather forecast bang gano agagi tapiano na amtan tila ba lahat so kipapason na panaon the tropical cyclone bulletin agagi sarayan kaplusan tapiano na amtamti ni agagik bagamat arawi at Pangasinan wala agagik kad laylayan na sa Luzon tanti tiradon tura sarang kakulagiran isla agagik kad Luzon area balot maawang ya parti at Visayas tanuntan mat at Mindanao agagik at kasuwalad bautan niya di man tuturubos agagik walad tuturubos unto niya kabaluyan so mismo na
boundary na Visayas tanuntan matod Mindanao insan tururumbuon to agagik so walang luksab laylayan kabaluyan na sa Luzon sikaton Palawan na alata nagagik at bagsik agagik ng bagyon si Odette pero sa Metro Manila tanuntan mat jaad Northern Luzon at ligtas tayo agagik kad hagupit to niya pero pigaralan na kabaluyan tira balat agagik so mismo na nakaakasyan mura agagik at kipapasundan niya at idadala nagagik na bagyon Odette kabaluyan at sararan kaplusan lapod untatay bagagik iray mismo na kabubungandaran niya manggano agagik katani ayag tulabay ko paylo ni pag-asa.com tulong to response aga tulong to response konto niya agagik but anyway nanigunuyan niya agagik ta my goodness saya po anyway nang nantita nanigunuyan agagik so wag ipapasan na panahon mga gano lang bungat tani masublot agagik na tatawagan tayo na ay lahat talaga naman wadya agagik yan. Sana nila nilukasan tayo tapyanon tanot. Sa pag-asa unungod 5 p.m. Storm advisory sa mata na bagyon si Odette at narumog yad 75 km southwest of Iloilo City as of 4 a.m. agagik yan. Sa bagyo kabaluyan at slightly kimapuya. Tan kaplasan yan wali bitbiton maximum sustained winds ya dagom 155 kilometers per hour tan gas to niya alami bulso to niya nabot 235 kilometers per hour lulugyan mampapawisward labay ito ibabaga mampapasagor kabaluyan mampapasagor ira agagik at plus to 35 kilometers per hour ma-plus agagik at sararayan kaplusan ilaluan niya yaman landfall at vicinity lalamot na northern or central portion na Palawan nata ng araw sa rainfall warning for Friday agagi kadsayan agaw ayan forecast na pag-asa mamapasagbayan na walang makalik na agagi ka na heavy to torrential rains ilaluan niya nalikna umpulagad western Visayas Palawan Kabiangalatan so Kalamian Cuyo kay Cagayan Silio Island ta Negros Oriental od sayan agaw agagik bangbalat moderate to heavy with moderate to heavy tantunggal paminsan niya na wala nagagik ya Maxilio Oran so ilaluan niya nalikna ad Bicol region Sambuanga Peninsula Quezon tan na arumiran parte na Mimarupa agagik light to moderate with that numaminsan mot agagik katawala na Maxilla Panuran so nalikna mot over Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Caraga, Northern Mindanao, Aurora, Lanao del Sur, tanda Aromiran Party at Visayas. Ang gapulay area agagi kaya natagay at Tropical Cyclone Signal number 4, nagingan Signal number 3, remain hoisted at Pigaran areas. Jad Luzon, the northern portion of Palawan, El Nido, Taytay, Araceli, Dumaran, San Rua, San Vicente, Puerto Princesa City, including Cagayan Silio Island, Tancuyo Island. So wala signal number 3. Sa Visayas Balot, signal number 3, so Guimaras, southern portion of Iloilo, particularly Iloilo City, Pabia, Liganes, Santa Barbara, along Santa Barbara, Pangasinan, Santa Barbara, Iloilo, San Miguel, Alimudian, Cabatuan, Maasin, Yolosina, Zaraga, Dumangas, Leon, Oton, Tigbawan, Tigbaras, Tubungan, Kimbal, Miagaw, San Joaquin, southern portion of Antique, particularly at Bali na San Remillo, Patnungon, Sibalon, San Jose, Belison, Hamtik, Tobias, Pornier, Aniniway, Judge Central and southern portion Balit na Negros Occidental, particularly at Bali na Bago, o Syudad na Bago, Bacolod City, Las Castellana, La Carlota City, Pulo Pandan, San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himaymaylan, City of Kabankalan, Kawayan, Ilog, Candoni, Hinubaan, City of Sipalay, Central portion of Negros Oriental, Basay, City of Bayawan, Mabina, Yungon, Tayasay, Himalalud, La Libertad,
Sa arumiran na ama signal number 3 nya balot iray si signal number 2 agagik jad area na Luzon, southern portion of Oriental Mindoro, particularly Bansod, Bulalakaw, Ruas, Bungabong, Mansalay, southern portion of Occidental Mindoro, Romblon, southern portion of Masbati, Milagro, central portion of Palawan, jad Visayas, Aklan, Capiz, Reso Bantique, Reso Iloilo, Reso Negros Oriental, Negros Occidental, Cebu, Siquijor, tan western portion na Bohol, kulabi lang niraramay bali agagi ka. Signal number 1 od Luzon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, arumiran parte od Masbate, Marinduque, southern portion of Quezon, Kabaluyan, dan arumiran parte od Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Batangas, aruma parte od Batangas, jad Palawan ha, Batangas, jad Visayas, Eastern Samar, Northern Samar, Beleran, Leyte, Southern Leyte, Reso Bohol, jad Mindanao balot agagik at di ba nila ta signal number 1 di raratag kabaluyala eh. So halos mawang niya parte agagik at mismon jad Southern Mindanao agagik. O kaya ingat-ingat po tayo kabaluyan. May salamat tayo Diyos sa katawan ta. Si Bagyon si Odette unong agagik yay at mismon na nangangan tayo ya potential ya track area to niya agagik at angga po yan to kaman iran na parte jad Region 1 ya apiktuan to niya agagik umpawaya ya mamaarap agagik at Vietnam. Kaya maraming salamat po agagik yan. Dasarayan kaplusan lapod imiwas yun si katayo. Pero jabalot agagik ka nino nyo typhoon na dit plus back of 20 killer typhoon sindong in Cagayan de Oro. Amay no od sararayan panaon. Grabe. Matitindi agagik ya dasarayan na kaplusan. Kaya ingat-ingat po tayo. Dasarayan kaplusan, maging mapagmatsyag po tayo. No jad Luzon at relax na relax po tayo kabaluyan. Jabalot agagik at atanay. So arumiran party balot agagik. Naku po, guguni-gunira at sararayan na kaplusan. Oras na po natin, alas 10 na po ng umaga. Patuloy kinin mandarangal at programa ang Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Umpil kami balit agay ka, babalik po kami mga kaibigan, makalipas lamang po ng ilang hanap buhay. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa alas 6:21 na po ng umaga. Paluban tayo report Malala Production, Freddy Pardo, Lakay, Maaksyon Umaga, please come in. Maaksyong umaga, San Joel, most wanted person sa bayan ng Lingayen arestado. Bumagsak din sa kamay ng batas ang suspect na kanilalang si Ramil Karunungan I. Kalisaw, alias Asyong, 28 anyos, may asawa, magsasaka presidente ng Barangay Libsong na nasabing bayan at ito ay tinuturing ng PNP na most wanted person in municipal level. Batay sa ulat ni Lingayen Chief of Police Lieutenant Colonel Lucia Bayo II, alas 12 ng umaga, sa barangay poblasyon na mataan ang kanyang mga tawa ng suspect at agad itong inaresto sa bisa ng arrest warrant na may petsang December 3, 2021 na pinalabas ng RTC Branch 68 Lingayen sa kasong rape kung saan ay walang ipinagkalob na piyasa ang korte para sa pansamantala nitong kalayaan. Sa ngayon nasa custodial facility ng Lingayen PNP si Karunungan at hinihintay na lamang ng PNP ang commitment order mula sa hukuman para ito mailipat sa provincial jail. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Maraming salamat. Aksyon na Freddy Pardo, dasatan niya balita, ang awit at oras tila, alas 6:22 na po ng umaga. Tanatan po mga kaibigan, pakinggan na po natin ang naging panayam ng dos por dos ng DZRH kay Doktora Maricar Limpin. Mga kaibigan, dahil napagaganda po ang kanyang mga insenyer, mga kaibigan, pakinggan na po natin ho siya. Naalala ko yung mga sakit. Ang daming sakit na kagagawa nitong siga-sigarilyo na to eh. Totoo yan. At ngayon, ang pamalit nung iba, imbis daw na humit-hit ng Sigarilyo. yosi, itong vape. Oo. Yung, di kuryente ba yung kumbatsero? O di baterya? Di baterya. At nakakagulat na ito'y nakakuha ng atensyon ng ating mga mambabatas sa gitna ng napakarami nating problema. Oo nga eh. Kaya ito po nakapasa, ano ba to? Nakapasa na ba yan? Ano ba? Nakapasa na. Ha? Anak ng bakang dalaga. Itong vape bill na to, sige nga, kausapin nga natin kumbatsero, ang ating ginigiliw na paborito nating interviewin to eh. Si Doktora Maricar Limpin, ang Pangulo ng Philippine College of Physicians. Dr. Limpin, magandang gabi po sa inyo. Doktor, naka-mute po kayo. Doktora, naka-mute po kayo. Paki-unmute lang po. Magandang gabi naman, Yun. Tunying and Jerry and sa ating mga listeners and viewers. Tayo po ay napapakinggan ngayon sa katakot-takot na istasyon ng radyo sa buong Pilipinas na naka-affiliate po sa DZRH. Okay, para maintindihan natin, ano po ba sa maikli lang itong layunin ng proposal na to at ano po ang damdamin ninyong mga doktor sa vape bill na ito? Unang-una, no, ang vape dito, yung mga e-cigarettes, pati na rin yung heated tobacco products, hindi yan bawal na ibenta dito sa atin. So, nung 2020, January, na pirmahan na ni Presidente Duterte at napasa as a law yung RA 11467 na kung saan ay nagkaroon ng sin tax reform law. Kasama dito ang e-cigarettes at saka tong heated tobacco products, Tunying and Jerry. Opo. Ngayon, dito sa batas na ito, sinilagay diyan na ang edad bago ka makabili ng e-cigarettes at saka ng heated tobacco products, kailangan 21 years old ka. Okay. Ang rationale nung 21 years old dahil it takes time, no, 25 bago mag-mature yung control center of the brain, which is very important, no, para hindi malulong sa addiction ang mga kabataan. Okay. No, ang ginawa ng batas na ito, yung SB 2239, ibinaba nila uli from 21 years old to 18. No? Yun Yes. pala. So, it doesn't make sense, no? Bakit binaba? Pangalawa, doon sa 11467, ipinagbawal din ang mga iba't ibang flavors dahil mas naiengganyo ang mga bata
na mag-take ng e-cigarettes na ito. Sa survey, itong lumalabas na pataas ng pataas ang gumagamit ng e-cigarettes sa mga kabataan. 13 to 15 years old. At marami 13 dito sa to mga 15. kabataan na ito, hindi pa naninigarilyo. Ngayon, ang sa 11467, ang pwede lang na flavor ay menthol at saka yung tobacco flavor. Okay. Dito sa vape bill na ito ay inalaw ang napakadaming flavors. No? So parang talagang iniengganyo ang mga bata na manigarilyo. Ano ba Eh ang mga bata hindi pa nga ay gumamit ng e-cigarette. Alam natin na kapag maaga na gumamit sila ng e-cigarette sa mga pag-aaral, ito ay isang gateway para magsigarilyo, uminom ng alak at gumamit ng mga illegal drugs. Pangatlo, na feature na ayaw namin dito sa vape bill na ito. At sa 11467, ang magre-regulate sa mga e-cigarette na ito ay ang FDA. Tama lang, di ba? Kasi merong potential risk na magdulot ng kasamaan sa katawan natin, sa kalusugan natin. Ang ginawa ng vape bill na ito, binigay sa DTI, which is not the appropriate agency. Matindi. So tatlong provision ho pala yung tinututulan ninyo. Una, from 21, ibinaba sa 18. Pangalawa, from 2 flavors, tobacco tsaka Naging multiple. menthol, Menthol. ginawang lahat na yata ng Lahat na- prutas ngayon eh. Pati yata pandan flavor eh. Oo, nandyan na. Nandyan eh. Tapos yung At pangatlo, from FDA, Oo. ang magre-regulate, DTI na lang ngayon. ano bang, magkano po ba ang lobby fund dyan para unahin ng mga mambabatas natin yan at ipinasa pa? Yeah, yun nga yung masama ang loob namin, no? Habang busy kami sa paglaban dito sa pandemya, habang kami ay tinataya namin yung buhay namin, pati na rin yung pamilya namin against sa pandemic. Eto biglang yung Senado, no? Parang nasaksak kami sa aming likuran kasi biglang minabilis nila ang pagpasa ng batas na ito. And to think Tunying and Jerry, no, supposedly ang last day ng session ng Senado ay kahapon, Wednesday. No, so anong ginawa nila? Ipinasa nila, nag-overtime sila nung Monday para by today ipinasa nila on third reading itong batas na ito. Pambihira. Ito pala eh, no? Ito, baka gusto nyong malaman kung sino-sino tong nag-approve nito. Ito, Senate Bill 2239, voting, third reading, December 16. Tama. Yes, Drilon, Angara, Binay, De La Rosa, Gatchalian, Gordon, Ontiveros, Lacson, Lapid, Marcos, Pimentel, Po, Recto, Revilla, Tolentino, Villanueva, Villar, Zubiri, Soto. Dalawa nagno, si Senator Pia Cayetano at Pangilinan. Dalawa nag-abstain, Go and Pacquiao. Okay, so ano po naiisip niyong paraan? Kayo po ba as an organization ay willing na dalhin ito sa ibang sangay ng pamahalaan para questionin po ito at Dr. Limpin? Ang plano sana namin talaga ay mag-aapila kami sa presidente na as soon as magkaroon sila ng bicameral meeting, ano, at saka magkaroon ng mapasa itong batas nito in both houses of the Congress, no? Yung lower house at saka yung Senado, then mapapasa ito as a law. Mag-aapila kami sa presidente na i-veto itong vape bill na ito in its entirety. Kasi itong batas na ito ay anti-health, anti-youth at pro-industry lang siya. So, ang binigyan nila ng premium ay ang tobacco, ay yung kumpanya ng tabako at ng vaping industry, no? Pinoteksyonan nila yung industriya Hindi yung at kalusugan ng expense public. ng kalusugan ng mamamayang Pilipino. Sa Congress, sa lower house ho ba Nakapasa na rin ba yan? na rin ito? Pasado ito, mabilis din yan. At yan ay habang lumalaban kami sa pandemya, ay hindi na namin nalaman na bigla na lang ipinasa nila yan. Pambira. When nobody was looking. Ayun. Nadali tayo. Dr. Limpin, salamat po sa inyo sa inyo pong pagiging vigilant sa ganitong klase ng mga issue. Mabuhay po kayo.
Thank you, and I hope na the people will be with us no sa outrage na ito. Hindi natin pwedeng pabayaan ng mga senador na gawin lang nila yung gusto nila at the expense of the Filipino people. Maraming salamat. Magandang gabi po. Thank you po. Happy Thank New you. Year. Si Dr. Maricar Limpin, Pangulo ng Philippine College of Physicians. Nga salamat po o 2x2 na DZRH kabaluyan. Kadimpito yaw dadakyan ng Dr. Maricar Limpin agagik. Yata na't importantitan ka agagik ka. Diyan katuan to lang bangat importanti kabaluyan mindala dato niya. Kabaluyan o dasararayan kaplusan. Mga kaibigan, kaya ganta, no, wala kanya-kanyang rason dararata nagagik. Kaya senador, mabuloy o dasata nagagik, pero nakukulan balot agagik nunutundan maong. Arami man tutupatod paway motod perya ng bayan niya sa nagaw sana na karuman kabaluyan. Wadya agagik so paway od perya ng bayan niya sa nagaw. Pangasinan nagkabaluyan jad kabosan 36-12. Jad ngarom 30-29. Jabalot agagik kad extra draw 15-19. Ulitin ko 36-12. Diyan nga rom, 30-29. Jabalot at labi agagi ka extra draw, 15-19. Kalaratan supaway kabaluyan, udperyan ng bayan niya sa nagaw ng karuman. Oras na po natin, alas 6:32. Hanap buhay muna tayo. Brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen.
Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa, patuloy kinin mandiringal da programa ang Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Kagawan niya ang gad na area nagagika na sa kabiyangan na Department of Health, piano itre sa gagik. Close contact na sararamay duwaran ng positive, biyabiyahin ng lapo agagik South Africa at variant agagik ki Omicron. Si sakit na naisakyan Nigeria nagagik negro. Balat sa Marakupya balita niya ay negatibod COVID-19 sa pitura at waluran na atuko ya close contact na duwaran kaso ng Omicron variant jad bansa. Palapagyan ng Health Undersecretary Maria Rosario Bergere, yatampulan niya ng pasilungod COVID-19 test sa pitura may negatibong resulta. Nalmo nagagi kaya 48 ya returning Filipino malala po Japan sa wala labangat na sakya close contact lulagya kaluganod Philippine Airlines flight PR0427 close contact had a negative PCR test released last December 4 basita na arrival lineless. You may wondering why there is only one close contact for 48 years old male from Japan. It was because he was seated in a business class and it was just one passenger with him in this business class section in Paliwawan ng Bergere. Sa 37 anyo siya Nigerian national,
Balot yan nalapod Nigeria. Ya wali pituran close contact to niyan lulugi akaluganod Omar Air Flight number YW843. Animerad asari animerad si karat apapawilad quarantine kasumpalan niya ng negatibo mo to test ilulugi biberipikan hisusakay. Paliwawa kabalayan ng bergere. Ya alwan amin niya kaibad paserot ikukonsidera ya close contact. Amin nirarayan paserot impasilong laad quarantine. Kan amin nirayot ng negatibo test impaway agad tampimaway lara at isolation facility. Very good po yan, no? Mas marakaptan kabaluyan. Lapod unta nagagik ya situation agtayo na naaburido, di ba? Tapiano tuloy-tuloy kabaluyan. So tatawagan tayo na agagik ya miri na nga hayahay pa ang Christmas po natin. Merry and happy na nga ang ating Christmas kabaluyan. 300 milyong poslit ya yuse ingkot-kot da agagik. Siguro nagkakabulaga alaya kabaluyan. Katunan nagkakabulaga alagagik yan, ito ginawa to niya, naman, inkot-kot to agagik. Pero nung nangantiya balatan manalwar kayo agagik, kaduaran lady reporter, yan ang kutong co-pilot, sari drug suspect, timbog, lukura yan duaran, pararaya kasi nung ko, baka tagara Pangasinan, nang nanganti pa agagik, nampakabat irarayan membro na PDEA, inaristo sa duaran B, nampakabat ya reporter, dan intelligence officer na Philippine Drugs Enforcement Agency. Kasumpalan ni Ryan na nankutong ya balag ya kantidad pamilya na drug suspect. Ya kakulong kasalat at pangibulusod sara niya. Jading kasagagik ya joint entrapment operation na sa otoridad kapigalabangat ng karuman ng aram. At barangay Kabuko, lungsod syudad na Tracy Martires, alwan dyan sika tayo. Lalagya sare pulisya balot natan at ari suspect katakatarian pailan nira na patong-patong ya kaso ya mangaran niran baka kabat yura Carla Sailon alumno 37 anyos tan Hisiska Salapar 27 anyos tan residente na Block 11 Lot 10 Barangay Kabuko Tracy Martires City Cavite yararaya ta news correspondent kuno na Riktang Puna News online at RPN Radio. Naku po, talaga naman Riktang Puna News. Kula kabat agagi kaya programa o newspaper tan. Nampakabat irarayan taga PDEA. Suduaran suspekta ng panangnang nira na PDEA ID bilang 10-1 Intelligence Officer 1. Talaga? 10-1 agagi Intelligence Officer. Ha! Ang gamanunta, nanduda ire pamilya na drug suspect. Lapod agele kabalog kung ikikaroon dara niya. Ay kwarta. Ya duara yun naabot la 200,000 pesos kasalat na promisan pangibulos o danagdan akakulong kabaluyan. At na balita impormasyon niya nang alam nyo timbasabit sa katayo na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. 15 na minuto, Santisya Manala City, Mangbutoy, Kapinpin at Barangay Primicias. Masamto siya kabuasan at sika. Ilulugay ito ko na Mayor Carlito sa plan sa ito na i-action man. At tuamot ita na. Iya talaga agagik ya. Alawan kuripot agagik. Ang ganoon to kaman. Basta nayari ang agagik na idagasto niya. Idadagastan kabaluyan ng Mayor Carlito sa plan. At Santa Barbara, good morning po dos kayo. Tansi Councilor Isagani Iko. Good morning din po. Dakinan Dr. Ming Rosario, board member. At Bali na Manawag. At si Dr. Jerry Rosario, magandang umaga din po. At si kayo, salamat po pandering ngalyo da programang Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Kwanda mo ilanti, paulimag tan matali si Wirarate Rosario pamilya, Action Joel, kwanda mo agagi kiri taga Port District. Tanditad Bali na Manawag, kabagbagayan na aplido da, at panuli da jad Bali min Manawag. Kasi Marosario kami nainay. Lapod Pilgrimage City la so Bali min Manawag kwandamot kabaluyan. Diwa kagawad Carlos Benito na Barangay Maningding. Good morning po si kayo. Talaga naman. Tan si Dr. Makmak Mejia Jad Bali na Mangaldan. Magandang umaga po. Sari ka lang wala mantulan di tira agagi kad si katunya. Wow, gwapo nun si ama kundi siyempre mo ta. Pero ang titulo kita ng Dr. Roland Mejia. Aganiyari, mas guwapo sa nalapuan to niya. Kwanto nga? Paluban ti pa report na action magano.
Pamiwalad linya to eh. Magano agagi ka, si magano labat hindi si pamiw walad linya to. Magano agagi ka, tawali pinundot ko dyan, sing ano, tulaya. Newa. Abalan nga kidsama na. Nyala. Pahinsya action pretty. Action pretty. Please come in. Yes, sa umaga muli ang Joel, isang pintor ang arestado sa panghihipo sa masilang bahagi ng katawan ng dalaga sa bayan ng Natividad na hulihan pa ng baril. Sa report ni Chief of Police Major Romel Simbrano ng Natividad PNP, act of lasciviousness in violation to Republic Act 10591 ang kaso na kinakaharap nitong akusado na si Gilbert Valenzuela Easy Rizzo, 38 anyos, may asawa, wood painter at residente ng Poblacion West ng nasabing bayan. At sa investigasyon, bandang alas 10:25 ng gabi, itong dalaga na hindi na natin papangalanan, 22 anyos, residente ng Barangay Poblacion West Natividad, ay nasa bahay ng kanyang kaibigan kung saan may handaan at siya ang nagluluto ng pagkain. Nang biglang dumating itong si Gilbert na nangangamoy alak at kapag dakay hinipuan sa masilang bahagi ng katawan ng dalaga. Nang pumalag umano, tinutukan ito sa noo ng baril. At kaya naman na nahintakutan itong dalaga na paglayo nitong si Gilbert ay sumakay ng tricycle at nagpunta sa pila ng pulisya para i-report ang pangyayari. Mabilis naman nakapagpadala ng kanyang mga tauhan si Major Simbrano at naaresto ang suspect at nang ito ay kapkapan, nakuhanan ng caliber 22 na paltek na kargado ng isang balaba. At napag-alaman na bago pang panghipo nito sa dalaga ay gumawa nito ng kaguluhan doon sa kanilang barangay bago nagpunta dito sa may handaan. Sa ngayon ay nasa likod na ng rihas na bakal itong si Gilbert Valenzuela at nasampahan na ng kaukulang kaso sa hukuman. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita, 11 minutos, Antisya man alas 7. Hanap buhay muna tayo. Action Radio. Balitang Bayan.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Si Action Joel Balolong, Anchorman na Balitang Bayan numero 1 Morning Edition, tan MIB mga isyu ng bayan alas 7:30 hanggang alas 9. Kaibak si Action Conrad Alvarez sa Nenea Kaibak da Kabuasan. Ilulugay mi kayo kabaluyan na Merry Christmas and Happy New Year. Yehey! Mabuhay! Tuloy-tuloy tini kabaluyan dasayan na Kabuasan. Agagi kadasayan na programa. Lahat tiniri karumaniran balita agagi kadasayan na Kabuasan kabaluyan. Tayo lahatan ha. Mas mamaong may tunggal paminsan. Ngiri tayo. Ang gamanunta niya wadtan si Omicron. Wadtan agagik si COVID. Wadtan kabaluyan si Udet. Wadtan nire arumniran makapagunigon tan sayaksak agagi kad kaliber-liber tayo. Sa imoong ya balita. Kahit papano una abubaso kaso tayo. Sa ibalon kaso unungod report agagik na Department of Health. 237 subalon kaso. Si aktibe kaso tilad buong Pilipinas 10,193 la. Tano na abot lagagi kad 2,836,915. So total cases tila agagi. Una abo ba so aktibe kaso, una abo bay balon kaso, una tagi so recoveries tayo. Una tagi si makapuermon balot. Una tagay subilang nasaray nanandian na kapalaran te mabulad 50,449. Talaga naman. Kaya ingat-ingat po tayo. Jabalutod Pangasinan, takilingon timot kabaluyan na maya-may iray gawa ma, pagawan tali kontrata may Christmas message ta ko pero akinan Madam Andra. Ayos tan. Mabuhay po kasi yung lagagik dapat akangiri tinene. Ati problema normal labatan. Ati problema agagik at wad talabat na tumbo-tumbok yan ay kabaluya. Ang pinagawan ti satan normal subo. Tuo yung walik problema to. Manuntumbok kita na nay. Pero tandaan tayo nay balot kabaluyan. Mas balag agagik so aro na Diyos. Yawalad sika tayo nun say problema. Nung nangyay mo nga balita dyan Pangasinan under the leadership ng Governor Pogi Espino nan karo managagig saksakay agagig so confirm ya kaso. Naku, salamat po Lord. Sana nga po'y nabuwas zero kami lang. Piano na tawa yung mimot agagig so zero marking at COVID. Lapod si confirm ya kaso lang bangat nan karo man saksakila agagig. Si active ya kaso o dintiron Pangasinan 31. Limaray balon recoveries tayo ang po agagig so total death. Sari baloy. Yawalaan ni Recobida, Bali na Bani, Mapandan, Limara, Malasiki, Talura, Kalasyaw, Mangaldan, San Carlos City, Duara, Anda, Bautista, Bayangbang, Bugalyon, Lingayon, Manawag, Natividad, Dorsales, Sampabian, San Quintino, Minganta, Nordanita, Sakilang Bangat. Amin la agagig yung kubinila, zero la. Babalaw-balawon da agagig no anto kamaniran na batiko so ipapasabida at kinan Governor Pogi Espino kaya district tuitad Pangasinan ngangalag kayo ang palob sila ba yun ibaga at sikila ba etc. Taga kami mo ditan butanti kami mo ditan naman ipaang dati butanti nira gagi lagan si kayo di ba sangkera pantan kabaluyan niya ganatan si katayo suminabang kabaluyan tan pero magano tani nang tinire mantitix balot matagagi kahit sayang kabusan. Good morning po sir, lulugan ta kayo na malikot ya kabusan untan mo tira di Engineer Rose Passion Tintin Garcia tanamin niya membro na Highway Balbalatong Tuda Jad Valley na Pusurubyon imbang nga bigat kata kayo amin apo ilugay kumot ira agagi kere taga Balukok San Carlos City amin nyo lagtan yaman dudengol at Balukok San Carlos City sama-sama po tayo kwanto niyan Pilipino. Lulugay ang kumot kabaluyan may magangganan midwife da ditan ad barangay Kakaritan tan makulin man serbisyo Madam Jubel Cansino, Madam Ani Caranto Soriano, Gloria si Ma'am Gloria Macalanda tan sari kay Ibami BHW makulikulira siyempre naman. Angga po yung mangirescue talaga makulikin namin. Tan siyempre si President Ronald Tamundong, Kapitana Gloria Canilang, Sinalugay, Madam Berinya Cansino Munda Cruz. Good morning po si Kinamin Kabaluyan. Aramot na gagi kare mambabantay para maglay na Facebook Live na Action Radio Kabaluyan. Naani agagi ka alas 8 ki appointment tayo kinon konsyal Kilit Tamayo.
at bali na Santa Barbara, ibabagada, binubugbog daya, dinadampalis da. Pati magteryo na lingkuri, pipila da ni. Iya, asikason dita na action Joel ha. Itong paano dampalisan da ka mo, no, alo ibabagam, kwanto niya, nan Tito Santiago. Kwanto, Tito Santiago, Tita Santiago. Good morning pa, ilulugay ko pa Tito Santiago na Santa Barbara Warriors. Salamat, Tita Santiago. Ay, Tito Santiago. Al-alwaran mo labangat, tan asi-asigtam labangat, ya pigir ang lati posisyon mo. Tane, paano na ane, at paano na ane, iganggandad si kaya, ipayul mo na may benepisyo inalam, tagka-qualified sa ati posisyon mo, kung yari ka. Di ba? Talaga naman. Another po, gabalo yan. Bagang gani ha. Laang ko niya. Ma'am Rosario Montemayor Passion, good morning po sa kayo. Ma'am Merly Di Guzman Conte, magandang umaga. Sir Samuel sa Singson Espino, good morning po. Dasari Espino family. Ditan Edma Bilao Sampabian. Tan si Mayor Constante Agbayani. Tan si Kapitan na sa Gudbaloy, agagik. Tamarakarakab may barangay Hulto Kabaloyan, Center of Attraction. Kinan Kapitan Major Pahardo, Efren Pahardo, agagi kad barangay sa Gudbalay, Kabaloyan. Merry Christmas and Happy New Year po kayo, Apo Major, and Apo Kapitan, manaya. And then Sir Herberto Quintans, si kwento niya, misa salamat at ayuda in deliver personal ng barangay Kagawad, Arman Espiritu, na poblasyon Malasiki, kuanon Sir Herberto Quintans, talaga naman ha, mabuhay po kayo. Ma'am Delia Cabayes, magandang umaga po sa Reynald Rico Kalugday. Magandang umaga si Kuya Rolando Bautista. Kumusta kila ditan Kuya Rolando? Kuya Lando, kumusta ilako na bangos? And then another po, Sir Hill Malikdam. Magandang umaga po, Sir Noy Mislang. Good morning din po sa kayo, Ma'am Linda Ramos. Magandang umaga din po, Ma'am Linda Ramos. Manong Binga Bovillanos, good morning po das kayo. Sir Rocky Rakes, kumusta Sir Rocky Rakes? Ma'am Mercy Carion, si Kanayon Saldi Bruan, ilugay ko pa mga anak ko si Chris Reniel. Happy fourth birthday to Nathan. Salamat. Happy birthday Chris Reniel. Ang gano'n araway tatay mo, wala istimor. Good morning das kayo. Happy birthday si ka. Ma'am Precious Gem, naimbag nga bigat, kata kayo amin na po, di jay kailukuan, jay sang tintin pangkasinan. Another po agagik, Sir Saldi Bruan, nakabosan na si kayo ha. And then, Ma'am Precious Gem, magano, tawalay mensahe dyan, importante ay. The keep safe din po, si kayo namin agagik ha. And then, magano agagik ha. Nani guno yan, kabalo yan. Dasarayan pang kanaunawa. Kupilot. Natalaya. Kapag magano ha, pagbabalik ng magano agagik wadya kabaloyan niya. So kung pagbabalik ng traditional politics, posible mga manok kapag si BBM o BP Lini ang mananalo sa eleksyon ayon sa isang survey. Isa sa dalawang Pilipino ang naniniwala na babalik ang traditional politics sa Pilipinas. Kung si dating Senador Bongbong Marcos o Vice President Lini Robredo ang mananalo sa presidential election May 2022. Ito ay batay sa lumabas na survey result ng sinagawang The Voice of Online Filipino na ipresenta kahapon sa pamamagitan ng online press conference ni Martin Peñaflor, founder at CEO ng digital research group na Tangiere. Batay sa survey, mahigpit na kalahati ng respondent o 52% ang naniniwala na kapag Marcos o Robredo mananalo, maikukonsidera umano ang pagbabalik ng traditional politics sa bansa. Ang paniniwalang ito ay sentimento ng mga taga-NCR at ng ilan na bumuto kay dating Senador Interior Secretary Maruas na tumakbo sa pagkapangulo noong 2016. Sinabi ni Peñaflor na sa 1,200 respondent mula sa NCR, Luzon, Visayas at Mindanao, nasa 2 hanggang 5 dito ang nagsabi na hindi sila aasinso sa buhay kapag BBM o Lini ang manalo sa eleksyon. Lumalabas din mula sa non-commission survey ng Tangiere na dumarami ang sentimento ng mga Pilipino
na nawawalan na ng pag-asa sa buhay at iniisip na lang na umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Nasa 51% ang nagsabi rin na sina Lini at BBM ay nakatuon sa kanilang away, kung kaya't naghahanap lang sila ng alternatibong mga leader na may bibigay ang interes ng publiko tulad ni na Isko Moreno at Manny Pacquiao. Naitanong din kung naniniwala sila na si BBM ay strong leader tulad ng kanyang ama, at lumabas sa survey na 30% ang nagsabi ng no. Ayan po mga kaibigan sa Kubuagagik. Abalang ko natalaya partner katunin daladat ko la. With that agagik talaran na nyo na ni Kabaloyan dalat datun titan. Ang gapulay malam yung oras tayo agagik sa ang programa. Dasayan kabosan. Diyan nga ran, nasari kabiyangan na Action Radio Reporter, Diyan Technical Control, Action Conrad Alvarez, Amigo Action Joel Balolong, ulit yung kami nakantabi na anid na programa MIB, mga isyu ng bayan. Talaran ninyo agagik ka, Councilor Kilit na Mayo Kabaloyan. Dampalisan tud iri agagik ma, si Tita Santiago Kabaloyan, na Santa Barbara Warriors, at sararaman iray tila-tilan ibabagaton niya. Mga Kabaloyan, ibaga di dampalis daso sa kato. Di tagkila bagat lagagik kayo nigban. Action Radio Balita, ang sublet ang pulod, maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang Action Radio Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng